Sir Ruel Lipa. Pakisuportan po natin para marami po siyang matulungan. Maraming salamat po. Ngayon po ay ulit dahil maraming music sa paligid. Thank you.
Maraming mga kopi ko bago itong mga mantika. Asukal, mga bago na naman guys. Hindi ko na lang nabibidyohan lagi ang mga paninda ko.
Ayan guys, kagagaling ko lang sa church. Ayan. Katatapos lang po ng church namin. Ayan. Andyan pa yung mga ka-churchmate ko. Pauwi na rin po sila. Ako na po umuwi. Ano ano yun lang kasi sa ano dyan sa harap. Saan bang sipis nito? Ayun. Ayan, mamay mag-ano ako nandyan pa kasi sila sa harap. Magpipicture lang ako ng whole body kasi gusto ko makita yung outfit ko. Ayan. Ayan, so hanggang dito na lang po. Hanggang dito na lang po guys. Thank you so much.